Umaga po sa inyo lahat. Mukhang buhay na buhay ang ating mga participants. Mukhang nakakain kayo ng almusal na okay, no? Kasi magsisimula na ang Holy Week. So, we are trying to prepare as best as we can. Sige, bago po ako magsimula, maybe I will share a little bit first about yung ministry ko sa Emmaus Center, no? Also to orient us kung ano yung approach ng ating recollection sa umagang ito. So, Emmaus Center is a Jesuit apostolate. Nakikita niyo ba yung screen? Parang natatakpang ko yan. Okay. Sige. So, ang Emmaus Center po ay tinayo ng isang paring Jesuita, si Father Benny Calputura in the 1980s. And Father Benny Calputura became my novice master when I entered the Society of Jesus. So, Emmaus Center has been around for 43 years. At nung itinayo po ito ni Father Benny, siya at kasama niya mga ibang religious at lay people, ang kanilang gustong gawin, their dream was really to integrate psychology and spirituality in the work of formation. So that has been their dream. Way back in the 1980s, medyo pioneering po yung ganoong uring approach sa formation. And over time, ngayon, almost 50 years na, more and more ginagamit natin yung psychospiritual approach. Aside from mga workshops and retreats that we do, we are also a professional center. We do counseling, psychotherapy, and spiritual accompaniment. No? At dahil kami ay self-sustaining ministry, so we survive out of the support of people like you. No? So this is really going to be something that will help us. Yung mga recent po namin ginagawa ng mga online recollections, I just want to mention them, you might be interested. Mga tipong ganito po, praying with anger and resentment. Ginawa namin ito nung March. Tapos loss and grief nung April. If ever you are interested, sa May, meron po kaming online po na recollection on praying with late life transition. So ito po yung mga aging, retiring, no? If you are caring also for mga aging parents, this might be a helpful recollection for you. Okay. Tapos na po ang pagpo-promote. Simula tayo sa ating recollection. At let us start by stopping. Okay? So, ginagawa ko po ito sa lahat ng mga sessions like this that I do. I usually want to start by stopping. And to stop means, itong STOP po ay isang acronym. To stop is to stop. Pause. Tumigil at manatili. So kung tayo ay nagsi-cellphone or nagno-notes, we can set that aside for now. Kung meron din tayong mga iniisip na mga gawain, ngayon ay Sabado, siguro laundry day sa maraming tao, no? Or errands day, or kung ano-ano man, no? We can set that aside, no? For now. Kung ano man yung mga iniisip natin, santabi muna natin yan for the time being. T is to take a breath. Huminga lang. Just take a few breaths here. And be aware of your breath. Focus on your breath.
Pansinin lang ang paghinga. Ang isang maganda sa one good insight about breathing, yung paghinga, immediately, it puts you at the present moment. You cannot breathe in the past. Hindi din naman pwedeng huminga ka in advance, no? For the future. Ang paghinga mo ay sa kasalukuyan. So if you focus on your breath, automatically it brings you to the present moment. So just breathe. To all is to observe. Observe what is around you. You can observe by looking. You can observe also by listening. No? What are the sounds around us? Also observe not just externally, but internally. Pansinin, suriin ang sarili. You start with your body. Notice your body. How does your body feel? Pagod ka ba? Excited ka ba? Relaxed ka ba? You can do a parang scan from your feet all the way up to your head, no? Very quick body scan. Pansinin lang kung anong pakiramdam ng katawan. Focus on your body. Kung may mga bahagi ng ating katawan na parang masakit or medyo tense, sa bawat paghinga natin, we can breathe some gentle space into those parts. Just continue to breathe. Focus on your body. Observe also your thoughts and your feelings. Ano ang nasa isip mo? Lumipad na ba yung isip mo to the future? Bumalik ba siya to the past? Just remind yourself to stay in the present. And just continue to breathe. And we can proceed. Now notice how the energy in the room feels different. No? Kanina ang ingay, daming ingay. No? Pag tumigil lang tayo sandali at huminga at pansinin ang sarili, ang kalooban, ang katawan, immediately kumakalma. So this is one very useful exercise you can do. Kung nasa gitna kayo ng napaka-busy na araw, ang dami yung ginagawa, ang dami yung iniisip, tumigil lang sandali. To stop. No? Yung may mga hypertension dyan, mga high blood, no? Napaka-inam nito na exercise to just lower your heart rate.
At pwede na tayo magsimula sa ating recollection. Bilang opening reflection natin, I just want to share with you this psalm, no? Psalm 13. I will just read it to you. So, I will read it to you in Filipino, no? Sundan nyo lang. Tapos, siguro basahin natin ito ng mga 3 beses, no? And then, just allow ourselves to reflect briefly on this psalm, no? Psalm 13. Gaano katagal pa, Panginoon? Kalilimutan mo ba ako magpakailanman? Gaano katagal mong ililihim ang iyong mukha sa akin? Gaano katagal akong magpupunyagi sa aking mga iniisip at araw-araw ay mamuhay na may lungkot sa puso? Tingnan mo ako at sagutin, Panginoong kong Diyos. Bigyan mo ng liwanag ang aking mga mata. Baka ako'y matulog sa kamatayan. Ngunit ako'y nagtitiwala sa iyong wagas na pag-ibig. Nagliligtas ka at ang puso ko'y nagagalak. Aawit ako ng papuri sa Panginoon sapagkat siya'y naging mabuti sa akin. Manatili lang tayo ng mga ilang sandali, just silently reflecting on this psalm. I will read it one more time, and as I read it, perhaps there is a line or a word, merong isang salita, isang linya na parang nakakaantig sa iyong puso ngayon. No? Just allow yourself to stay in that. Gaano katagal pa, Panginoon? Kalilimutan mo ba ako magpakailanman? Gaano katagal mong ililihim ang iyong mukha sa akin? Gaano katagal akong magpupunyagi sa aking mga iniisip at araw-araw ay mamuhay ng may lungkot sa puso? Tingnan mo ako at sagutin, Panginoon kong Diyos. Bigyan mo ng liwanag ang aking mga mata. Baka ako'y matulog sa kamatayan. Ngunit ako'y nagtitiwala sa iyong wagas na pag-ibig. Nagliligtas ka at ang puso ko'y nagagalak. Aawit ako ng papuri sa Panginoon sapagkat siya'y naging mabuti sa akin. Perhaps just stay with one line or one word. And you can say that word quietly in your mind and in your heart. At bilang pagsimula ng ating pagtitipon ngayon, let us just pray sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, kami po ay nagpapasalamat
sa iyong kaloob na bagong araw na ito at sa ibinigay mong pagkakataon na kami magtipon dito at magnilay. Basbasan niyo po ang aming pagkakataon ngayon upang palalimin ang aming pananampalataya. Buksan niyo ang aming puso at isip upang tanggapin ang inyong presensya at inyong lakas sa aming buhay. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa wala ka. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. So, Psalm 13, as you see, is a very honest psalm, no? Napaka-tapat na psalm. Okay? Parang walang no holds barred. No? Lord, how long? Gaano katagal pa, Panginoon? Do you pray like this? Ganito ba kayo magdasal? Yes or no? No. Siguro marami sa atin, pag tinuruan tayong magdasal, di ba? Yung parang dapat, kung ano yung maganda, dapat praise. You know, we should always be positive. You know? Pero yung itong mga mabibigat na mga kalooban, parang hindi tayo masyadong komportable na ibukas sa Panginoon. No? Pero yung ganyang pag-iisip, actually, is not helpful and it's not correct. No? Because the Psalms, yung mga salmo, yung ginagawa natin sa salmo responsory, mga awit sa ating misa, the Psalms are actually templates for praying. No? They show us how we are to pray. And some of the Psalms, like this one, are very honest. Talagang sinasabi sa Panginoon. No? At ano ang damdamin na ating makikita at maririnig dito? Di ba? It is the prayer of someone who is suffering. It is a prayer of someone who feels that God is absent. Di ba? Gaano katagal mong ililihim ang iyong mukha sa akin? Panginoon, hindi kita nakikita sa buhay ko. Hindi kita nararanasan sa kung ano mang pinagdadaanan kong hirap. I do not see you, I do not feel you. How long will you hide your face from me? How long will I be struggling in my day-to-day with sadness in my heart? Look at me and answer me, Lord. Diba? Pero pansinin din na as the person is very honest, na sinasabi niya talaga, no? Saan nagtatapos ang psalm? Nagtatapos pa rin siya sa ngunit ako'y nagtitiwala sa iyong wagas na pag-ibig. So it goes back to trust. It goes back to hope. So I begin with this psalm kasi ito yung para magiging overview, no, ng ating pagninilayan ng mga ilang sandali dito sa ating recollection. Finding hope in suffering. I think wala naman siguro kukontra dito kung sasabihin natin, napakahirap, napakaraming pagdurusa sa mundo. Agree or disagree? Okay. Diba? Na kahit pa anong estado natin sa buhay, kahit na kung ano man ating pinanggalingan, we experience in the world so much suffering. No? Kamakailan lang, di ba, may malaking lindol sa ilang bahagi ng mundo, ang daming taong namatay, injured, no? Dito sa atin, no, ang daming taong naghihirap.
and even in our own personal experiences. There are pains and sufferings we go through. Bakit nga ba may paghihirap? Why is there suffering? No? Nung na-ordain ako noong 2012, so after po ako nag-ordinahan na pari, ang akin pong unang assignment ay Philippine General Hospital. Naging chaplain ako ng 2 taon sa PGH. At nakapunta na ba kayo ng PGH? Okay. PGH. So, if you want to experience suffering in all its shapes, colors, smells, you go to PGH. So, ang Philippine General Hospital po, magagaling ang mga doktor doon, no question. Pero ang mga pasyente doon, no, are some of the poorest. So, ang charity patients po ng PGH siguro nasa 80% or more, no? At talagang malulubha ang sakit na hindi na kaya ng mga hospital sa probinsya at kung saan man, doon na pupunta sa PGH. At ang palaging tanong sa akin ng mga taong nandoon, no? Father, bakit ba nangyayari sa akin ito? No? Ano bang saysay nitong aking pagdurusa? Isa ba itong pagsubok? Is this a test? Kalooban ba ito ng Diyos? Is this God's will? Paano ko mauunawaan ang pagdurusa? As human beings, it's very natural for us to want to make sense of things. Diba? We want to make meaning of things. What is the meaning of this? Ano bang kahulugan nito? Ano bang ibig sabihin nito? Bakit ba nangyayari ito? So, when we experience suffering, we say, pinaparusahan ba ako ng Diyos? Sinusubukan ba ako ng Diyos? Huh? Is that a question you ask yourself? Huh? Is this God's will? Na minsan paisip ko, kawawa naman ang Diyos, palagi na lang siyang nasisisi. No? And I think it's a valid thing to say na, di ba Father, mabait naman ang Diyos, mabuti ang Diyos, pero kung mabuti ang Diyos, bakit may pagdurusa? Why is there suffering? What is your answer? Huh? Disobedience of our first parents. Oh, okay. So, dahil matigas ang ulo ng ating mga ninuno, ayan, tayo tuloy ang nag-suffer. Huh? So, these are fair questions to ask. And maybe it's good to also think about this. No? Ano ba nga sanhi ng mga pains and sufferings that we experience? Well, there's some suffering and pain that comes from natural causes. Right? Our bodies are finite. Our bodies grow and grow old. Our bodies grow strong and also grow weak. So there are natural processes that make us vulnerable to sickness, to pain, no? Natural causes. Yung mga sakuna, no, mga natural calamities, well, they are natural. We know that the earth is constantly moving at kung malakas ang paggalaw ng mga plates, of course, that will cause earthquakes. At kung may mga buildings na nandoon, these are natural phenomena.
Okay? So, mga lindol, baha, may mga natural causes. At the same time, we can also cause pain and suffering because of our choices. Right? Yung mga mahihilig sa matamis. Ayan. Pinagbabawalan ka na ng doktor mo, masarap talaga, Father, eh. No? Mga mahihilig sa taba at, no? So, sometimes our pain and suffering may come from our choices because we are free to choose. Not just with our bodies, but with our actions and with what's happening around us. No? Sometimes, other people's choices make us suffer. And the same way, our choices also make them suffer. Right? At konektado na rin dyan ang kasalanan at kasamaan. Sin and evil, which is present in the world. No? Yung the disobedience of our first parents, what does that actually tell us? That we have, as human beings, the capacity to cooperate with God and also the capacity to disobey God. All of us have that. No? Our human life is caught between the tension of gusto kong bumait, pero di ko magawa. Diba? Parang gano'n minsan. And there's a presence in us of a capacity to disobey God. And when we choose to disobey God, yan ang kasalanan. Diba? At hindi lang yan personal, kundi also communal and social. And that causes suffering. At marami dito sa mga bagay na ito ay hindi natin makontrol. And perhaps that is one deep suffering that we have, is we cannot control these things. So, kung pag-iisipan ninyo ngayon, kung meron man kayong pagdurusa na pinagdadaanan, or if you are a witness to the sufferings of others, ano kaya ang sanhi, ang ugat ng mga paghihirap na ito? So, notice that hindi ko nilagay sa mga sanhi ang gawa ito ng Diyos. No? Minsan parang inisip ko, sabihin siguro ng Diyos, wala naman akong kinalaman dyan. Ikaw yan. Of course, hindi naman sasabihin ng Diyos yun. Pero inisip ko lang. No? We ascribe to God so many things that are actually iniisip niyo, Father? Ano naman? Bigat naman, suffering talaga. No? Kasi mahalaga din na aminin natin na likas din sa atin that suffering is really difficult. No? We try to avoid suffering, avoid pain, and to seek pleasure. Natural yan sa atin. No? That's a very human tendency. We are wired, our brains are wired with so many pleasure systems, no? That we feel and we seek pleasure. No? Sometimes at all cost. At dito, naging mapanganib, it's risky, we are also seeking pleasure, no? Without consideration for the cost. Kung sobra na ito at wala na sa lubang. No? Kasi minsan, gagawin na natin lahat ng pwede natin gawin kasi ayaw natin makaranas ng paghihirap
at sakit. Right? We want to avoid pain at all costs. And without knowing it, we cause more suffering. Diba? So how do we cope with suffering and pain? Sometimes, the way we cope with suffering and pain actually causes us more suffering and pain. Diyan pumapasok yung ating mga unhealthy coping. Diba? Gusto kong uminom, Father, kasi gusto kong makalimutan lahat ng problema ko. Okay. No? So I want to do something that will make me forget my pain. Okay. Diyan ang papasok ang mga addictions at compulsive behaviors. That, in turn, causes more suffering. At siguro my experience of being a chaplain, of being a priest, and also being a clinical psychologist, ang isang napakahalagang insight na nakita ko when it comes to dealing with suffering is really to understand it as this. Suffering equals pain plus resistance. Suffering equals pain plus resistance. Ano ibig sabihin nito? May mga bagay na talagang masakit. No? At mahirap. Madalas, maraming beses, these things that cause us pain and suffering are not in our control. But when we resist more, no, mas nadadagdagan pa ang ating paghihirap. At itong distinction na ito is, I found very helpful. Another way to explain this is in this way. To understand the difference between clean pain versus dirty pain. No? Hindi ba yan pain lahat, Father? No? Pain lahat yan. Pero we also have a choice to experience clean versus dirty pain. Narinig niyo na ba yan, itong distinction na ito? No? So, clean pain. Ano ba yung sabihin ng clean pain? Malinis, Father? Bakit malinis, no? Clean pain is what immediately or naturally shows up when we experience something painful or hurtful. No? It is a stressful situation, a painful experience, and we experience pain physically or emotionally. No? May sakit tayo. So our body is really in pain. Or we lost someone we love. No? We are grieving the loss of someone we love. That is painful. No? But it is clean pain because it is naturally what comes out of that experience. Hindi mo naman pwedeng sabihin, huwag ka nang malungkot. No? Madalas ganun tayo sa mga namatayan, di ba? Huwag ka nang malungkot. No? Nasa mabuting kalagayan na siya o nasa heaven na siya. No? Ang tawag natin dyan, toxic positivity. Di ba? Na gusto mo maging positive, pero hindi siya nakakatulong. Kasi masakit eh. At kung mahal mo yung namatay, syempre masasaktan ka. No? So, clean pain is what shows up naturally when we experience something painful. As opposed to dirty pain. Now, what is dirty pain? It stems from one's subjective thoughts about the situation or the struggle to avoid the pain or our judgments and feelings about the pain. No? Dapat hindi na ako nasasaktan. Dapat malakas ako. Dapat matapang ako. Dapat hindi na ako umiyak. No?
Father, dapat hindi na ako malungkot na namatay yung tatay ko. No? Kailan ba namatay yung tatay mo? 2 weeks ago. Or 2 months ago. Dapat tapos na ako dun. No? Dapat nag-grieve na ako, Father, tapos na. No? O dapat hindi ako matakot, Father. Okay. So those resistances to the painful experience actually adds more suffering. Does this make sense? No? May sakit ka na nga, no? Hinuhusgahan mo pa ang sarili mo, dapat hindi ako hindi ako mahina. Okay? So that kind of resistance and judgment, no, is actually what adds to the suffering. And the invitation here, no, is to do away with the dirty pain. No? Pain, clean pain, is inevitable. We will experience it. Suffering, dirty pain, is optional. And when we pay attention to the clean pain itself, we do away with the judgment. Doon natin mararanasan the spiritual invitation of suffering. Sabi ni Pope Francis, even a believer can sometimes falter when faced with the experience of pain. No? Kahit sinong nananampalataya, anyone who has faith, natitinag ng sakit. Maaring yumanig sa pananampalataya. You can be shaken in your faith when you are experiencing tremendous pain. No? So, to acknowledge that that happens. Then, the person is faced with a crossroads. Sabi ni Pope Francis, hindi kang malugmok, no? To be in despair or to resist, rebel in your heart. No? Pwede malugmok at maghimagsik sa kalooban. O pwedeng tanggapin ito bilang paanyaya at pagkakataon ng pagninilay at paglago. You can resist suffering and therefore fall into despair, or you can accept the pain as an invitation for deeper growth. So another quote that I use, sabi nitong isang writer, si Richard Rohr, suffering, of course, can lead you in either of 2 directions. It can make you very bitter and close you down, or it can make you wise, compassionate, and utterly open. It often takes you to the edge of your inner resources, where you fall into the hands of the living God, even against your will. We must pray for the grace of this second path of softening and opening. So, ang sinasabi ko dito mga kapatid is, wala tayong takas sa kahit anong pain. We will experience it. Pero ang choice natin is, we can resist pain and become bitter and close down, or the other path, where it takes us to the edge and makes us fall into the hands of the living God. So yun yung ating pagpipilian. No? Tinitingnan ko ang mga mukha ninyo. May mga mukhang bitter ba dito at closed down? No? Kasi baka ito ang paanyaya sa inyo. Another way of saying this is holding gently the pain. Okay. Bago natin yung pag-usapan, siguro I will invite you to do this exercise.
gayahin nyo itong ano na to. No? So, hold your hands like this. Parang ganito. Sa harap mo, nandun yung mga palad mo. So, open your palms. Yun. No? This is an imagination exercise. So, you can close your eyes or you can just open them softly, look at your hands. No? Imagine that you are holding, no? May hinahawakan kang feather, balahibo. Imagine that you are holding a feather, balahibo ng manok, ng ibon. Pansinin at damhin, just feel what it's like to hold a piece of feather in your hands. So magaan, you're holding it gently, you're holding it tenderly. No? So just notice what it's like to hold a feather in your hands. Ngayon naman, I will invite you, imagine, instead of a feather, ang hinawakan mo ngayon ay cactus. So notice you're holding a cactus in your hands. But as you are holding the cactus, know and notice that pwede mo rin siyang hawakan the same way you can hold the feather. You can hold it gently, you can hold it tenderly, in the same way that you hold a feather. Okay. So, na-imagine niyo ba yun? Nung sinabi kong feather, parang, sarap-sarap, ang gaan, no? Walang... Nung cactus, parang may mga nagulat na cactus na yung hinawakan. But that exercise is something like this, no? That we can actually hold gently, not just a piece of feather that is light, no? But even something that may potentially hurt us. No? So, holding gently the pain. Ang isang image dito, especially during this time, and maybe this is something na pwede nating isipin sa mga araw na ito, no? Isipin si Maria sa paanan ng krus. Tahimik siyang nakiisa sa hiwaga ng buhay at kamatayan. There is something deeper happening here. As we witness our Blessed Mother being present to that suffering. How can I absorb it just as Jesus is absorbing it, instead of returning it in kind? No? So it's a way of holding gently the pain. No? At ang mahinahong paghawak sa sakit at pagdurusa, as we hold gently the pain, it allows us the space for hope. When we do not resist, when we do not rebel against the suffering, when we do not try to avoid the suffering, when we begin to embrace the suffering, that is where we begin to find hope. So, ang isang magandang definition of hope na nahanap ko ay ganito, parang sinabi ni Rebecca Solnit. Sabi niya, hope is not parang everything is fine. That's not hope, sabi niya. Hope is not na parang walang masamang nangyayari, yung ganun. Sabi niya, hope
is the acknowledgement that everything is not fine. And hope is also the acceptance that we do not know everything. Ang pag-asa ay pagtanggap sa hindi natin alam at sa walang katiyakan. It's an embrace of the unknown and the uncertainty. Pero sabi din niya, hope locates itself in the premises that we don't know what will happen. Hindi nga natin alam kung anong mangyari, di ba? Kaya tayo naghihirap. But in the spaciousness of that uncertainty is room to act. Again, yung idea na space. No? We make space for the suffering. We don't know what will happen, and in the spaciousness of that uncertainty, there is room to act. No? At ano ang mangyayari dito sa space na ito? The space allows us for our pain to be transformed. Ang pag-asa ay nagpapalakas sa atin at nagpapabago sa ating pagdurusa. It transforms our pain. Bakit ba mahalaga to transform pain? If we do not transform our pain, we will transmit it. Naintindihan natin yun? Kung tayo ay nakakaramdam ng kung anumang sakit, no? Kalooban ng katawan, kung hindi natin napapanibago, if we're not going to transform that, anong mangyayari? Ipapasa natin yan sa iba. Di ba? Umuwi na ba kayo sa bahay nyo minsan na ang sama-sama ng araw ninyo sa labas? Pagdating nyo sa bahay nyo, ano nangyari? Nilabas nyo lang yung sama ng loob ninyo sa kasama nyo sa bahay, di ba? Pag nag-visit kayo at wala kayo sa mood, anong nangyayari? Kawawa yung asawa mo. Kawawa yung mga anak nyo. For many times, there's a lot of unacknowledged pain in our hearts that what happens to that pain that we do not transform, we just hurt others. Yung mga taong, at tayo kasama doon, na nakakasakit sa ibang tao, they do that most likely because they are also hurting themselves. Diba? Pag nasaktan tayo, anong ginagawa natin? Buisit ito, walang hiya ito. Sinabi mo yun sa akin, ha? Sige, babawian kita. I will get back at you. You hurt me, I hurt you back. If we do not transform our pain, we will transmit it. So, if you have been transmitting pain to others, chances are you are not able to transform your own pain. That's why it is so important. Kung hindi natin mababago kung ano mga itong ating karga-kargang mga sakit at sakit, no? Ipapasa natin ito sa iba. Do you agree? Do you experience this? No? Ang mga sugat na hindi natin ginagawang sagrado, if our wounds we do not make sacred, this will become bitter wounds. And we will inflict this bitterness to others. So, what this means is, if there isn't some way to find some deeper meaning to our suffering, to find that God is somehow in it and can even use it for good, we will normally close up and close down. So, nakita niyo yung ano natin. So, all of us experience pain, no question about it. We can either add to our pain with dirty pain and make ourselves suffer, no? And because we are suffering, we will inflict it to others. Or, the spiritual invitation is, sa ating mga pinagdadaan ng sakit,
mahanap na natin dyan ang pag-asa na mapapanibago ito. And to find in our suffering the presence of God. Okay? And that is our hope. Now, hindi ko naman invento ito. Di ba? This is something that we, year in and year out, remember in this season. This is what the Lenten season is about. This is not about fasting. This is not just about you making things hard for yourself. No. Ang panahon ng Kwaresma is to remember and enter once again into this mystery, this Paschal mystery. At ano ba ang misteryo na ito? How our Lord embraced pain. Niyakap ng puso ni Kristo ang sakit at pighati. Hindi dahil mabuti ito, not because it is good, but to show us the power that will transform suffering. By embracing pain and death, Christ transformed it into life and life-giving love. This is the root of our hope in suffering because our God has already done that. If we look at the heart of Christ, it is not a perfect heart. Hindi siya puso na walang sugat, walang bahid ng paghihirap at sakit. It is a heart precisely pierced. And because His heart is pierced, the heart of our God is pierced, we have hope for our own pierced hearts. And this is what He is inviting us especially during this season. Diba? Yung ating suffering servant na passage from scriptures, no? Unay ngang inalis niya ang ating mga kahinaan, pinagaling niya ang ating mga karamdaman. Subalit inakala nating iparusa ng Diyos sa Kanya. Ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya ay nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa paghihirap na dinanas niya at sa mga hampas na Kanyang tinanggap. By His wounds we are healed. And what this means is, in the Paschal mystery, by entering into our suffering, our God says, you are not alone in that suffering. I am there. And because I am there, your suffering can be transformed. You don't have to inflict suffering to others. You can instead give compassion for others. This is the power of our hope. No? Siguro, let me just share this song to allow these ideas to sink into our minds and hearts. No? Medyo luma na itong kantang ito. Pero yung video kasi nakasama nito, I think, captures what I'm hoping to say. No? Sige, tingnan natin kung gagana itong. Whether it is to do something that may change the situation, if it is under our control, if it is not in our control, it may be, again, to embrace. Kung ano man yung nararapat na hakbang, we can do the next right thing. No? But as we practice this, it grounds us in this empowering presence
of hope. And siguro I will also share, ito yung tema ng ating Jubilee Year, di ba? Hope does not disappoint. And what we've been talking about today makes this very possible. No? Ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtatyaga. At ang pagtatyaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao. At ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asang ito. Our hope does not disappoint. Because the love of God, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso. So the love of God poured into our hearts, embodied by our Lord, through the Holy Spirit that has been given to us. So this is where our hope is really grounded on. Okay, so I will stop here. Maybe we can take a few minutes of quiet. So maybe we can do a reflection and just consider aling mga salita o larawan ang mga umantig that touched you, that moved you. Paano ako inaanyayang hawakan ng mahinahon ang aking sakit at pagdurusa? How am I invited to hold gently my pain and suffering? How is God sustaining me, carrying me to hope again? So just spend a few moments of quiet here. Maybe a minute or so. Consider these reflection points. No? Siguro makakatulong din sa ating pagninilay to share about this. No? If I may just invite you, very simply lang, if you can turn to a person beside you or a front of you, just one person, and just share one or two things galing dito. No? Anything that's on your mind. You don't have to share everything. You don't have to share personal things if you're not ready to share. Pero magbahagi lang ng isang punto siguro na tumama sa iyo, that stays with you, something that's on your mind,
can you just turn to the person next to you and do that? No? Okay lang? Just to help you just articulate what it is that you have reflected on. No? So find a partner. No? And just share. Ito yung naisip ko, ito yung tumama sa akin, ito yung nakaantig sa puso ko. I will give you around 6 minutes to do it. Very short. Or 10 minutes. Gawin natin 10 minutes. So find a partner, find a, no?
Sige, 3 more minutes bago tayo mag-gather ulit. Sige, 1 minute, 1 more minute for the sharing. Sige lang. I will, and then this is some Sige lang. I can't, I have to go. Oo. Yeah, sorry. Okay. Sige, bilang tayo 3, 2, 1 para mag-gather tayo ulit. 3. Okay. 2. And then 1. Okay. So maraming salamat at mukhang marami ang sharing. At this point, maari din po natin bang marinig ang ilan sa inyo kung merong gustong magbahagi in the big group? If there is something that you'd like to share in the big group, maybe isang insight, or kahit question, or kung ano yung lumabas sa inyong maikling pagbabahagi sa inyong sharing partner, no? So we can have maybe 3 or 4 of you who may want to volunteer to share with the big group. Meron po bang gustong magbahagi? Meron po tayo ditong microphone, so pwede tayong mag-sharing. Share? Okay. You can use this mic po. Hindi po ito religious reflection. But sabi nung katabi ko, pwede ko raw i-share. Malakas yata ito. Hindi po ito religious reflection.
Pero sabi nung katabi ko, bakit ko hindi ko share sa inyong lahat? Meron akong kaibigan na sumusulat ng mga kanta at musika. Ang pangalan niya, Willie Cruz. Ewan ko kung natatandaan niyo siya, sinulat niya yung marami siyang sinulat na kanta. Sabi ni Father, bituing walang ningning. Willie Cruz yun. Kanta ni Sharon Cuneta. Sinulat din niya yung favorite song ni Nonoy Zuniga. Diba? Kalimutan ko na yung title. Pero ang naalala ko kanina nung nagsasalita si Father, yung isang sinulat niyang kanta, hindi masyado naging sikat, pero ang natatandaan kong title is Let the Pain Remain. I think kinanta ito ni Basil Valdez. No? I think he meant it, Willie Cruz meant it as a love song nung nabasted siya doon sa liniligawan niya. But I thought, the line, let the pain remain, captures some of the thoughts shared with us by Father. Thank you. Ganda. Thank you po. Ano ba lyrics? Let the pain remain forever in my heart, for every throb it brings something. Basta alala ko yun. Napaganda po nung kanta na yun. And totoo po, that's one of the things that we are trying to say here. No? That the point is not to fully erase the pain as if nothing happened. No? Di ba nga, pagkatapos ng pagkabuhay maguli ng ating Panginoon, He did not erase the wounds. That's how the disciples recognized Him, because of the wounds. Di ba? At even dun sa mga taong nagdadalamhati because they are grieving, di ba? Parang may expectation na dapat hindi na ako masaktan, dapat hindi na ako, di ba? But the pain that grief has for us, and whatever pain, only shows us the level of love, the depth of love, no? That is there. So, totoo ngayon, let the pain remain. Because, not because we are addicted to the pain, no? Or not because it's reality. We will experience pain. But there is a deep, deep invitation to pain, no? At ito na nga yung sinasabi natin. That pain is transformed. Okay. Siguro ang i-share ko lang na nagulat ako ng konti nung sinabi ni Father na alalahanin nyo yung pain nyo sa past. Kasi maalala mo rin na, di ba, nalampasan natin. Sabi ko, o nga no, kasi minsan may mga kabataan or kahit sa HH na lumalapit na may problema na akala mo wala na talagang solusyon. Kaya ito, siguro sabi ng doctor ko, 6 months. So, syempre, araw-araw sinasabi ko, Diyos ko, 5 buwan pa. Diyos ko, ganun pa. And then, pag naalala ko yung lahat na nadaanan ko na taon talaga yung nasaktan ako. As in, mga siguro 10 years, 12 years. Nalampasan ko pala. So, that's a very nice advice na I just have to recall all the pain, all the suffering that I went through. And tinan mo, dumaan din pala at eto ako, buhay na buhay pa. So I would like to use that even in my advices with others. Thank you, Father. Thank you. Amen. No? Sige po, dun sa likod. Maaari niyo pong gamitin yung microphone. Good morning, Father. At saka sa lahat ng mga kaibigan ko dito, kahit Good morning nahirapan po. ako magtagalog, pero susubukan kong magsalita. Sige po. O, tanang. Bisaya ako taga Mindanao. Nagpapasalamat ako sa inyo sa pagtanggap niyo sa akin. Kasi yung yung pare ko doon sa Mindanao, sabi niya, diyan ka na lang mag-attend sa Lenten Recollection kasi hindi pa ako makauli. Ngayon parang 29. Parang ma-attend ako doon sa pandong sa amin. Mahirap magsalita pero baka hindi ako makatulog pag hindi ako magsalita sa inyo. Yan na nga, nakahiya naman pero para sa akin,
wala akong ikinahiya kasi may mga pare dito eh. Yung mga pare is, yan ang, kayo ang nasa harapin namin ngayon, si Jesus kayo eh. Yan. Sa mga salita na ano ang puso ko, yung unang dyan, aling mga salita at larawan ang umantig sa puso. Sa akin naman, yung kanta. Yung kanta, yung nagbigay sa akin na yung puso ko ngayon ay, hindi ko maano na yung nakikita akong larawan ni Jesus na maraming mga dugo. At saka yung kamay niya, yung sabi sa awit na, kapit ka. Kapit at saka para sa akin, ilang taon na may naranasan ako na mga masakit. Pero para sa akin, lagi tayong ngiti. Kahit mahirapan, kahit masaktan. Kasi andyan lang siya. Oh, yan ang ginagawa ko. Baka sa inyo, ako umuwi na, baka hindi niyo malimutan yung isabi ko ngayon. Huwag ko ninyong kalimutan. Bisaya ko eh. Mahirap magtanong dito, mahirap magsalita, pero magsalita ako. Baka maano kayo, madala tayo sa pag-uwi. Paano ako inaniyang hawakan ng mahinahon ng aking sakit at pagdurusa? Yan. Yan ang ginawa ko, palagi akong nagdarasal. Palagi akong nakaranas ako na reject. Kasi mahirap ako eh. Pero para sa akin, kahit inireject ako ng maraming mga tao, andyan ang Panginoon, kumapit ako sa Kanya. At saka naman, ang makatlo, paano ako inaakay ng Diyos upang matutong umaasa muli. Araw-araw, gabi-gabi, lagi kong naranasan, andyan siya sa tabi ko. Sa hirap at ginhawa, ang Kanyang pagmamahal, lagi kong naranasan. Pagmamahal at ang Kanyang awa. Ito na ngayon, kung ano ang mangyari sa atin, kahit anong tingnan natin sa paligid natin, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yan lang at maraming Amen. salamat. Daghang salamat, Manang. Tagahari ka, Manang. Manang, taga-asa man ka? Taga-iligan ko. Mga bisya. Thank you, daghang salamat. No? Thank you for sharing. I think mahalaga din marinig natin ang mga bagay na iyon. No? So, thank you. Meron pa po bang gusto magbahagi? Oo, sa mga youth natin, sa mga young at heart. Meron din po bang gustong magtanong? Baka meron din gustong magtanong. Yes po. Ako naman, Father, ang aking tanong ito po. Ang tanong ko kay Lord, gaano pa po kaya ako katagal maglilingkod sa Kanya? Kasi tuwing ako'y magdadasal, yung aking mga hinanayin sa Kanya ay marami. Kasi sa anak ko naman to nangyayari. Sabi ko, Lord, ako naman nagdadasal, lagi akong nagsisimba. Gaano pa ho kaya katagal ako makakapagsalita sa anak ko na sana lumapit siya sa Panginoon sapagkat alam kong hindi siya sa ating Diyos. Pero lagi kong naiisip din na ang mga kasakitan kong ito ay magwawakas din. Kaya nung naano ko sa na, Lord, gaano pa ho kaya ako katagal magtitiis sa mga suliranin kong ito na naaangkop sa aking anak na gusto ko sana siyang ilapit sa Panginoon. Pero nararamdaman ko naman na unti-unti na akong binibigyan niya ng pag-asa. Kaya yun ang tanong ko na, gaano pa kaya katagal ako
kakaroon ng ganitong damdamin na hindi ko rin maatin yung aking mga ano. Kaya yun po na, kaya ginusto ko rin magtanong kasi para ma-share ko din sa kanila dahil siyempre, ako magulang din. May mga magulang din sigurong pwedeng masagot ang tanong kong yun. O si Lord ang sasagot sa akin. Yan lang po. Salamat po. Okay, maraming salamat po. Meron po bang gustong sumagot dun sa tanong? Sa mga magulang dito, lalo na kung ang pinagdadasal natin na mga pinanggagalingan ng ating mga sakit at pagdurusa ay ang mga anak. No? Hindi ko po masasagot iyon. Kung gaano pa katagal. Pero yung pong sinabi ninyo na pinagdadasal ninyo ang inyong anak upang mapalapit siya sa Panginoon, at siguro nagbibigay din kayo ng halimbawa sa inyong paglilingkod at pananampalataya. Kumbaga nagagawa nyo na po yung kaya nyong gawin para paalalahanan ang inyong anak. Pero kailangan din pumili yung anak ninyo. Di ba? Minsan ganun eh. Di ba nabanggit ko nga, sometimes yung pinakamabigat sa atin ay yung hindi natin makontrol. Kasi hindi natin hawak yung decision, the choices of the people around us, the people we love, our families. Hindi natin hawak, hindi natin sila makontrol. Hindi naman itong mga robot o mga, di ba, na tayo yung magde-decide para sa kanila kung pwede lang, di ba? Pero hindi eh. And that causes a lot of pain. Siguro yun. One is to continue to pray for them. Panalangin natin sila. To give them good example. To love them. No? To love them and to support them. Siguro yun yung mga kaya nating gawin. Pero kailangan din nilang piliin. Kailangan din nilang makita at pumili. Sige. Thank you po. Robert. Father, salamat po. Yung itatanong ko po sana, since na banggit po ninyo, isa rin po kayong psychologist, at the same time ay pare, alam po natin na may mga pagkakataon na kayang daanin sa dasa, through prayers. Yeah. Pero may mga pagkakataon in a more practical sense, Father, yung mental health, Yeah. na kailangan na rin natin pumunta sa isang professional. So maybe my question is, when is the time na kailangan ko na mag-seek ng professional help at hindi na lang pwedeng prayer to? Salamat, Father. Okay, maraming salamat. Magandang tanong yun, no? Na kaya bang sagutin ng lahat ng ating problema sa pamamagitan ng dasal? No? Siguro yun yung uso na kung ano doon. Can prayer answer everything? Ang totoo, ang sagot ko doon is yes. Ano? Does God answer all our prayers? Yes. Now, God answers our prayers but in different ways. No? Sometimes the answer is yes, sometimes the answer is no, sometimes the answer is maybe or not yet, no? Sometimes God answers us through other people. So, yung biyaya ng Diyos, yung grasya ng Diyos, at ang pagpapagaling ng Diyos ay minsan dumadaan sa mga ganitong interventions. Speaking as a psychologist and a priest, there are many times na I work as a psychologist, no? At sinasabi ko nga sa most of my therapy clients, sinasabi ko, pare ako, pero ang role ko sa iyo ay hindi pare. No? But, at the back of my mind, I know that even if I am working in my role as a psychologist, grace moves there. The fact that I am there, what is grace? Grasya ng Diyos, ng biyaya ng Diyos yun. No? So, the grace of healing comes through human agency. So, yung tanong mo na, kailan ko ba masasabi na hindi na kaya ng dasal? No? Well, may mga pagkakataon talaga na hindi mo kailangang soluhin yung problema mo. No? At kung may mga tao at may mga tao sa paligid mo, kung
Saan pwede kang sumangguni, you can consult, you can ask, then these are also graces of God. No? Siguro ang isang ano doon is, paano ba natin nakikita yung mental health issue? Siguro dalawang bagay. Distress and impairment. No? Distress is kung sobrang bigat na yung pinagdadaanan mo, the emotional distress is very significant na alam mong hindi mo na to kaya. No? Because, pangalawa, impairment. Ano yung impairment? Yung dati mong kayang gawin, hindi mo na nagagawa. Dahil sa bigat ng pinagdadaanan mo. No? Yung dating kaya mo pa naman bumangon, magtrabaho, makihalo sa iba, pero dahil sa bigat na yung pinagdadaanan, parang teka lang, para akong sobrang nanghihina, parang hindi ko na kaya. So, pag mga ganun na napagkakataon, distress and impairment, those are two indicators that you may need professional help. No? Kasi, natural naman na dumaan tayo sa distress. Di ba? Sabi natin, pain is very natural. No? At, nalalampasan natin itong mga ito. Hindi naman natin kailangan palagi na may counselor. Nalalampasan natin ito. Pero sa ibang tao, sometimes, sa ibang karanasan, na sobrang bigat, minsan sobrang sabay-sabay, na nakaka-overwhelm na sa tao, at ito na yung nagdudulot ng sinasabi nating impairment. Hindi ka na maka-function. So, ang mahalaga doon is kilalanin iyon, di ba? Sabi natin, tanggapin, tingnan, suriin, no? And do the next right thing. Kung ang next right thing is to seek help, no? Sabihin mo, mukhang hindi ko na ito kaya. Kailangan ko na yatang humingi ng tulong. So that's the next right thing. Then you seek help. So yun. So yun yung magandang tingnan kung ano, no? So distress, significant distress, and impairment. Yung hindi ka na talaga maka-function. Minsan nangyayari sa mga tao yun. Lalo na noong pandemic. Diyos ko, ang daming talagang matinding ano yun, no? So sa aming center noon, umabot halos ng 3 buwan ang waiting list namin sa dami ng mga hindi namin talaga kaya, no? But thankfully, medyo nag-decrease na yun ng kaunti. Thank you, thank you. Yes po. Mukhang nakatingin si Dina sa akin eh. Kaya wala akong kawala. Mayong buntag, Father, Buntag. sa tanan. Alin ang mga salitang larawan na umaantig sa puso ko? Yung nabanggit ni Father, na transform and transmit. Kasi normally talaga sa atin, human as we are, yun talaga ang reaction natin. No? Pag binabato ka ng bato, batuhin mo rin ang bato. But it's not that with Jesus. And we know how Jesus suffered in the cross, in Calvary. Mas lalo niya tayong minahal. Niyakap niya yung suffering, yung pains. And yun din yung napansin ko, Father, the more I surrender it all to the Lord, yung mga taong ang hirap mahalin, yung mga nilalagay sa buhay ko. Parang sabi ko, Lord, tinitrain niyo ba ako maging kagaya sa inyo? Di ko pwedeng iwasan kasi kapamilya mo eh. Napakalapit sa puso mo. Kung hindi ang gawin mo lang, ibugbugin mo na lang ng pagmamahal, pag-unawa, pagpasensya. And true enough, God is true to His promises. It makes me strong. It makes me more loving, more patient. Kasi ako mismo nagtataka rin eh.
Bakit ako inalipusta na, minamaliit na, sinisigawan na? Pero parang dogma. Hindi ko nakikita yung katauhan nila, kundi yung kasalanan na napakapangit ito. Pero ako mismo nagtataka sa sarili ko, bakit hindi ko siya pwedeng balikan? Hindi kagaya noon na, ayan na, sinaktan mo ako, sasaktan din kita. Babalikan din kita, bantay ka. Ganyan ako, Father, dati. But then as I journey with the Lord, I feel really the peace in my heart to really accept and love and be it. Kung ano yung darating sa buhay, tanggapin lang at ipagkaloob sa Diyos. And baka hahaba tayo nga. Paano ako inaanyang hawakan ng mahinahon ang mga sakit o paano ko yan hawakan? Patuloy lang ang buhay, patuloy lang ang malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos at isabuhay yung talagang kalooban niya. Not my will, but God's will be done. Kasi unti-unti mong matatransform eh. Yung bang tanggapin mo, ipaprocess mo sa sarili mo. Ganito yan, kaya nagkaganyan siya, kaya nananakit siya, merong pinagdaanan. So, the more na nagiging understanding ako, sabi ko, Lord, hindi na ako ito. Naninibago rin ako sa sarili ko, parang kakaiba itong Lord. At nga, manakit ako kasi wala naman akong ginawa. And true enough, look at the life of Jesus. Wala naman siyang masamang ginawa eh. Kaya lang, hindi nila kayang tanggapin na yung batang Jesus lumaki sa Nazaret na anak lang ng pobreng panday na magiging ganyan, magiging wise, tapos nakakagaling ng mga may sakit. So ganun din tayo. Naiisip ko na lang, kasi hindi nila tanggap dahil Bisaya ako eh. Yung pananalita ko talagang ibang-iba. Pagtatawanan ka, lilibakin ka. But that's all. Wala akong apekto doon. Dahil alam ko kung sino ako. And I know who I am. Ano yung identity ko. Alam ko ano yung destiny ko. Paano ako inakay ng Diyos upang matutong umasa muli? Alam niyo po, sa mga karanasan na nabanggit ko, doon ako nagpo-focus, Romans 8:28, for those who love God, everything should work out for good according to His salvation. And true enough, yung mga promises ni Lord, He will never leave us. He will never abandon us. And He will always there for us. And all our pains and sufferings, may katapat yun na blessings. That's all, Father. Thank you. Amen. Thank you. Okay, maraming salamat. Meron pa bang last call? Okay, meron dun. Ay, dalawa. Sige, the last two. Sige. I-share ko lang po yung nararanasan kong Okay. sakit sa aking nararanasan po. Nakuha ko po dyan sa paano ako inaanyayahang hawakan ng mahinahon ng aking sakit at pagdurusa. Kaya i-share ko po yung aking mga naranasan sa buhay. Tayo po, kung tayo po may mga sakit, huwag po tayong mag-alala, lumapit lang po tayo sa Diyos ng mahinahon at may pagtawag sa Diyos ng matimtiman. Ngayon po ang aking naranasan noon, yung aking asawa ay na-acute appendicitis. Kailangan na po siyang operahan. Wala po kaming pera. 500 lang po yung pera ko. Ang halaga noon po ang 500 ay ngayon ho ay 1.5 na yata. Wala hong mangyayari ho doon. Ang sabi po ng ninong namin sa kasal, sige, operahan ninyo, sabi hong ganun sa mga doktor. Ako na ang bahala lahat. Noon ho, nasa operating room na ho, hindi ho ako makaalis dahil hindi ko ho maiwanan yung aking mga anak. Maliliit pa po sila. Hinabilon ko na ho yung aking mga anak. Puntahan ko siya sa emergency room. Ngayon po, nung
nung ano na, sabi ko, meron ho kasing nagbigay ho sa akin ng papel, tracts. Ang sabi po, eto basahin mo. Sabi ho ganon. Ngayon ho, nandoon ho yung sinasabi doon na ang Diyos, ang sabi niya, sa pamamagitan po ni Jeremiah, sabi ho doon sa Jeremiah 33:3, kung tatawag ka sa akin, tutugunin kita at ipahayag ko sa iyo ang mga bagay na mahiwaga na hindi mo mauunawaan. Yun ho ang aking pinanaligan sa aking puso. Dahil walang-wala na ho ako talaga sa ko. Mamamatay ang aking asawa. Wala akong alam na trabaho. Labandera lang ang alam kong trabaho. Sabi kong ganon. Paano na kami? Ang aking magulang pupunta na naman ako doon. Mahirap din ang magulang ko. Sabi ko ganon sa Diyos. Basta ho, kinakausap ko na ho ang Diyos ng matimtiman. Pagdating ho sa emergency room, pinanalangin ko po siya. At inanuho ko yung kamay ko, itinas ko sa Diyos yung aking panalangin sa Kanya. At 3 beses pa po, hindi ko akong nahihiyang manalangin sa Kanya ng totoong-totoo na ang panalangin ko. Pero ho, pagdating ho ng oras na yun, ipasok na ho sa emergency room, mga 20 minutes na ho, tawagin ho daw yung mga doktor, yung doktor niya. Ang sabi ho ng doktor, asan ang masakit? Wala pong masakit. Sabi pong ganon. Paano nangyari yun? Tiningnan ho, wala hong masakit. Talagang inilulubog pa ho niya yung kamay niya. Wala daw pong masakit. Sabi ho ng mga nurse, mga doktor, baka yung doktor nagkamali. Sabi ho ganon ng doktor niya, hindi pwedeng magkamali dahil galing yan sa private hospital. Dinala lang dito dahil kailangan ng operahan. Ngayon ho, ang sabi ho nung doktor, pakitawag yung espesyalista sa taas. Sa East Avenue na confine noon, sa emergency room pa lang, nakaano na ho yung mga bakal na gagamitin na. Ang sabi ho nung espesyalista, walang sakit. Kailangan uli yung mga dugo na totoong wala. Kaya praise God ho, dahil sabi ho ganun sa akin, pwede na kayong makauwi. Sabi niya ganyan nung gabi. Kaya nung gabi, umuwi din po kami. Kaya kailangan po natin, ang salita ng Diyos, kailangan ho natin pananaligan at matatalo ho yung ating sakit na nararamdaman, yung mga sakit. Kailangan ho tayong maniwala ng lupusan. Thank you po. Maraming salamat sa inyong pagbabahagi. Si Kuya dito sa likod. Si ating last sharer mula sa kabataan. Tagaling ko na lang siya. So, good morning po, Father, and good morning po sa inyo lahat. Ako po si Dylan Tehaday Bido nang galing po sa Kabataang de la Estrada, and today mag-share po ako as isang kabataan naman po. Para po sa first question, aling mga salita o larawan ng umantig sa puso ko? Siguro po yung song na, po alam yung title, pero yung lyrics na, kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, hawak ka sa akin, dikit. Ay, mali yung lyrics. Pero di ko bibitaw, pero pares na naman po yun. Siguro po ang sinasabi po sa lyrics na yun, hindi ka man po intindihan ng ibang tao, pero si God, siya ang unang siya po yung, siguro po yung, nakalimutan ko na po yung sabihin ko kanina. Pero siya po yung pag wala man po tayong malapitan na ibang tao, siya po yung pag nilapitan natin, hindi po tayo tatanggihan, di ba? Accept lang po ng accept si God sa mga kahilingan po natin. And para po sa pangalawang katanungan, paano ako inaanayahan hawakan ng mahinaho ng aking sakit at pagdurusa? Siguro po tulad po ng sabi po ng isang tita, sa dahil po natin ng problema, hindi na po natin namamalayan na o-overcome na po natin lahat na
kahit ano man pong hirap ng mga, kahit ano man pong dami ng problema dumadating sa atin, hindi po natin namamalayan na, ang galing-galing ko, wala na yung problema ko, nalagpisan ko na siya lahat. Diba? Ganun po kalakas si God na, ganun po siya kagaling na, hindi na po natin namamalayan na, yung mga problema na po natin yun na, lumilipas na lang siya ng, hindi po natin namamalaya. And for the last naman po, paano ako inaakay ng Diyos upang matutong umasa muli? Siguro po, through praying and through attending Mass every Sunday. Kasi sa araw-araw naman po tayong umaasa sa Panginoon. Hindi lang po kung may problema tayo, kundi tuwing nagpapasalamat po tayo sa Kanya. Yun lang po, maraming salamat. Okay. Maraming salamat, no? Siguro, thank you sa mga nagbahagi, no? Magandang marinig natin ang inyong mga karanasan, ang inyong mga reflection, no? That only really show the reality and the meaning of what we are praying about, especially during the season of Lent. No? Siguro we can just end by reading again this passage from Scripture, no, from Romans 5. Yung hope does not disappoint. At talagang siguro sa mga darating na araw, no, mahal na araw, we can do our Lenten observances the way we do it, no? Pero siguro mas malalim na paraan, tingnan natin kung paanong itong pinagdadaanan ng Diyos ay paanyaya din sa atin. We are invited to walk with the Lord in the next few days, starting tomorrow, no? To contemplate the Lord, no? Talagang pagmasdan siya. And as we contemplate the Lord, the invitation to ground our hope in Him, no? Kung susundan natin ang kanyang pagpapakasakit, pagkamatay, hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. No? This is really what we are reminded of. Our hope that does not disappoint. Ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis. So we do not reject, we do not avoid or deny our suffering. Dahil alam natin ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga. At ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao. At ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asang ito sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay binuhos na sa ating mga puso. The love of God has been poured into our hearts. So as we contemplate the passion, the death, and the resurrection of our Lord, that is the love of God embodied in His passion. And the love of God na ibinuo sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin. So, with gratitude in our hearts and with hope in our hearts, we enter more fully into the Paschal Mystery. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.